Ito pong ating pag-uusapan, by the grace of the Lord, material support for our lifetime job. Sa mga hindi po naka, nakasubaybay ng lahat na yan, nasa YouTube po yan. And so you can start with uh, uh, number one. Ito ay pang walo. Now, bakit ginamit ko itong salitang lifetime job? Para mailagay sa puso natin at sa isipan natin, nang na lahat ng mga ginagawa natin, paghahanap buhay, pag-aaral, kahit na ang pag-aalaga natin sa ating mga anak, ito ay papunta doon sa lifetime job natin. Ang ibig sabihin, isa lang talagang lifetime job natin habang buhay tayo. Na ito po ay dapat ginagawa natin. Ang gawin na maging disciples ang mga bansa And of course, we see that as a, in a general scope. But when we see that in our own little corner, na kahit na ikaw ay isang ordinaryong housewife, magagawa mo pa rin na habang ikaw ay naghahanap buhay, habang ikaw ay didesire na mapagpaaral mong mga anak mo, ang pinofocus po niyan ay upang anak mo hindi lang na makakilala sa Panginoon, kundi maging mga instrumento ng Panginoon wherever they are, whatever they are doing, na maging disciples or making disciples. Okay, we understand it because nang pinag aralan natin ng Matthew chapter 28, yung salitang doong make disciples is the, the main verb doon na ang lahat ng mga bagay ay dapat nakapokus doon sa main verb na yun. Okay, so the last Sunday, pinag natin ang water baptism and then the job description natin na ang mga <clears throat> tunay na naligtas, dalhin natin sila sa panahon sa punto na buhay nila ay talagang maging mga masayahing tagapas, tagasunod ng Panginoong Isu Kristo, joyful followers of the Lord Jesus Christ that is being pictured doon sa water baptism. Okay, hindi parte 'yon ng kaligtasan, ang hindi parte ng gospel, ang water baptism, pero parte po ng making disciples. Okay? So ngayon mga kapatid, mga kaibigan, ito pong ating pag-uusapan, material support for our lifetime job. Ibig sabihin sa pagtakbo nitong trabaho na pinagkatiwala ng Panginoon sa atin, isang elemento na kailangan natin ang material support. Uh that is not, you know, ah uh, anong tawag dito? Para bagang hindi pwede kung wala ng material, hindi makamission. No, I'm not saying that. I'm not saying that. Kundi sa pagpapatakbo ng Panginoon ng kanyang trabaho, God is a God of order and then mayroon siya ng dinisign na kaparaanan kung paano mapatakbo ang trabaho niya dito sa sanlibutan using mga tao na katulad ko, katulad mo, mga mahina na mga tao, pero gamitin niya para mag-support sa trabaho niya. Okay? So having said that, may babasahin po tayo. We start with Mark chapter 12, verse 41. Okay? Sige po, sabayan po ninyo ako. Now Jesus sat opposite the treasury and saw how the people put money into the treasury and many who were rich put in much. And there, were, there came a certain poor widow, and she threw in two mites, which make a farthing. So he called his disciples to himself, and said to them Assuredly, I say to you, that this poor widow has put in more than all those who have given to the treasury. For they all put in out of their abundance, but she, out of her poverty, put in all that she had. Her whole livelihood. Now, ito po ay tunay na pangyayari. Hindi po ito parabol. Hindi po ito parang katang-isip. Tunay na pangyayari na kung saan nandoon ang Panginoong Isu Kristo na-observe niya ito, ang mga bagay na ito, and then nagbigay siya ng comments dito. So you want to see that? Okay? At ang parang uh, scope or the big idea na gustong ipaintindi ng Panginoon, itong gagamitin na material na mga bagay para sa operasyon ng kanyang trabaho, ang binibigyan dito ng DE ng Panginoon ay hindi ang kalakasan mo, kakayahan mo, kakapal ng bulsa mo, kundi ang kondisyon ng puso mo. And you know, mga kapatid, mga kaibigan, hindi lang po ito nag-iisa. Kung nagbasa kayo sa lumang tipan, may kahalintulad po na sitwasyon ito. And then pagpasok mo sa 2 Corinthians chapter 8, I will be quoting those verses mamaya. Then ganun pa rin. Doon sa Old, sa Old Testament sa lumang tipan sa 1 Kings chapter 17, ang ginamit din ng Panginoon doon para i-illustrate, para ipahayag, ipaalam ipaintindi sa atin ang pagsuporta sa trabaho ng Panginoon, ang ginamit niya doon ay isang balo, the widow of Saripat. Naalala ninyo yan? 1 Kings 17 yan. Panahon yan, nagrabi ang krisis doon sa Israel. Halos magtitat, magtatatlong taon na hindi umuulan, so talagang tagtuyot, walang, ma, walang ma makain na halos ang tao, And then, pinapakain ng Panginoon ang kanyang propeta. Ang isa sa ginamit ng Panginoon, yung uwak. Naalala ninyo yon Yung uwak. Iang uwak isang hayop o isang ibon na kung titingnan mo sa Leviticus chapter 11, ito ay isa sa mga hindi pwedeng kainin dahil mga maruruming ibon. Pero ito ginamit ng Panginoon ang uwak na magpakain kay Elijah. Naalala ninyo yon And then, nang maubos na yung pagkain, dinadala niya karne. Grabe ha, sikat si Elijah. Dinadala ng pagkain, morning and evening. Siguro ang mga binibilad na mga mga namamatay na mga hayop, binibilad yung mga tapa, kinukuha ng uwak, tapos dinadala kay Elijah. At yun ang kinakain niya. At mayroong batis doon na maliit, yung brook chirit, na doon siya umiinom. And then, nang dumating ang panahon, <clears throat> hindi na dumating yung uwak, at wala na rin yung tubig. So pumunta si Elijah doon sa saripat at dinatnan niya ang isang balo na nagtitipon ng mga sticks, mga twigs kasi magluluto siya. At sabi ni Elijah, gawan mo muna ako, gawin mo muna, gawan mo muna ako ng cake, make me a cake first. Sabi ng balo, sabi niya, wala naman ako mapagkukunan. Ito lang ho, isang dakot lang ng arena. And then may kunting oil ako dito lulutuin ko ito, kakainin namin ng anak ko, at maghahandaan na kami na mamatay kasi wala nang susunod. Ang instruction ng, ng, ni Elijah doon sa balo, make me a cake first. And then, believe na hindi magkukulang na mag-provide ang Panginoon sa iyo. And you know, yun ang ginawa ng balo. At nangyari nga, nakakain si Elijah, the following day, ang Panginoon nag-provide ng kailangan na. Hindi namin na binanggit ang detalye doon, pero very clear doon that the Lord provided for the needs of Elijah and the balo. So ang picture doon is, Elijah is God's servant na nagtatrabaho sa gawain ng Panginoon. Ang balo ay instrumento ng Panginoon na gamitin para sa material support para doon sa mission ni Elijah. Pagdating mo dito, sa binasa natin, Ganun pa rin balo na naman ang ginamit. Bakit kaya? Ha? May lesson na tinuturo ang Panginoon dito sa atin. Mamaya titingnan natin. Nagbasa kayo sa New Testament, many times na discuss ko na 'yan. You can read it in 2 Corinthians chapter 8. Simula sa verse 1 hanggang 5 basahin niyo napakaganda po 'yon. Pinapaliwanag ni Pablo sa mga taga-Korinto ang ginawa ng Panginoon doon sa Macedonia. Macedonia is part of Turkey ngayon. At itong Corinto ay nandiyan sa, sa ano, Greece part. At si ito, mga mayayaman itong mga tao dito. Ito sabi ng Panginoon through the Apostle Paul, sabi na, moreover, mga kapatid, gusto kong ipaalam sa inyo ang biyaya ng Panginoon na nangyari, ibinuhos niya doon sa mga iglesia ng Macedonia. Nasa gitna ng kanilang kahirapan, sa na ng kanilang problema, sumagana ang kanilang kagandahang loob. Sumagana ang kanilang kagalakan. Kung kaya't nagpupumilit sila na magbigay para sa gawain ng Panginoon, nagagamitin doon sa Judea, namamanik sila na sila ay makapag-participate. And then sabi ni Pablo, at iginawa nila ito more than sa kanilang kakayahan. And then, ang verse 5 sabi doon, Ginawa nila ito, kay una sa lahat, ibinigay nila ang buhay nila sa Panginoon. They first give their own selves to the Lord. Ano you na know, mga kapatid, mga kaibigan, pagsamahin mo ang mga illustrations na ito, makikita natin na may itinuturo dito ang Panginoon. Again, it is not according to your ability. It is not according, hindi ayon sa kakayahan ng iyong bulsa kundi sa kakayahan at sa attitude ng iyong puso. Simulan natin ang observations. Some observations, first, there was a treasury. <coughs> mayroong tinatawag kabangyaman. Okay? Meaning, ang ibig sabihin niyan, mayroong systematic collection. Okay? For systematic collection, distribution, and audit. Tama ba yun? Orderly ba yun? That's right. Di ba? Hindi na kahit sino at kung saan gusto niya, doon lang siya magbigay. No. There was that treasury or kabangyaman sa lumang tipan, ito, ginagamit nila ito sa operation ng temple, sa operation ng, ng, ng of course, mga nagtatrabaho doon, mga Levites, and then sa mga strangers na pumupunta doon, kailangan meron silang ipakain. At ginagamit nila ito sa mga underprivileged o kulang ng pribilehiyo, mga mahihirap, mga balo, mga orphans. Inaasikaso nila ito at pinapakain nila ito. So, there was that systematic collection. Hello, makinig kayo ng maigi. Systematic na collection. Now, kung anong paraan, hindi natin alam, basta alam natin may box. May box doon na ang mga tao, pagpapasok, Then, lalagay nila doon ang kanilang abuloy o kaya contributions. And then, uh, nag, nag, na, tinitipon yan. Siyempre, may tagabilang yan. Then, may nagmamanage yan. And then, siyempre, mayroong reporting at saka mayroong proper auditing. If you read it in 2 Corinthians chapter 8, nandoon pa rin yun. Makikita nyo, may management doon. May tatlo na officers na o mga na pinagkakatiwalaan na nag-aasikaso sa pagmanage ng material na bagay. Maybe isa na doon, treasurero, another is financial officer, and then one is an auditor. Upang sabi doon sa verse 19 or 20 ng 2 Corinthians chapter 8, sabi niya, so that no one will blame us of this matter. Ibig sabihin, very transparent, mayroong tama na audit. Okay? So there there was a treasury. The second one, dito sa pina, binasa natin, there were two classes of givers. When I say givers, that is in relation sa pag-support sa trabaho ng Panginoon, hindi po yan na tayo ang source ng bagay. Dahil iisa lang po ang tunay talaga na na-giver, and that is God. Kundi tayo ay mga daanan ng pagpapala para sa ministry ng Panginoon. There were two givers. The first one is the rich who gave out of their abundance. Okay, nabasa natin yon. Ang mayaman daw, nagdala, nagdala sila, nagbigay sila out of their abundance. Anong ibig sabihin niya out of their abundance? Hindi po nila linaha, binigay lahat. What I mean, out of their abundance, ang sobra ng kanilang pag-aari, yun ang binigay nila. Tayong mga Pilipino, mahilig din sa pasobra. Di ba? 'yung mga nagbebenta ng ano nagbebenta ng kung ano-ano may pasobra 'yan para s'yempre ang bumalik ulit ang ang customer mo. Oh, so kaya ito, isang kilo pasubrahan na kita. Oo. Pero ang pinapasobra kung sa isda, 'yung mga maliliit na isda. Kung sa saging, 'yung mga maliliit na mga saging 'yung pinapasobra. Okay? So alam niyo na 'yung ang isip niyo ang pos ang sobra lang ito. Okay? Out of their abundance. Subalit itong poor widow, the poor widow out of her poverty. Meaning, pag ano niya siguro, nang tingnan niya ang ganyang bulsa, gumaganyan siya, hinahanap niya lahat na pwede niya makuha. And then, nilagay niya doon, out of her poverty, gave all her livelihood. So ngayon, ano kaya ang obserbasyon ng Panginoon at ang obserbasyon din ng tao. in relation to this, kasi ang obserbasyon ng Panginoon, mayroon siyang commendation later. Pero itong obserbasyon niya, binigyan niya ng commendation yung balo. Ang balo. Yung nagbigay. Now, ang tanong, malaki ba ang ibinigay ng balo? Malaki? Alam niyo ang ibig sabihin ng two far things? Ang two farthings dyan, yun ang pinakamaliit na coin during that time. Sa atin ngayon, anong pinakamaliit na coin na pwede pa ibili? Anong pinakamaliit? One peso? Mayroon pa ngayon ng 25 cent cents, di ba? 25 centavos, nagagamit pa rin. Pero wala na tayo ng one centavo. Mayroon pa tayo? Kami noon, panahon namun, namin ang one centavo, tinatatsian baga, ga, nagtaratsian? Pakatapos, makakuha ka ng tatlo o dalawa. Bili ka ng tinapay, malaking tinapay po yung dalawa. Isang sintabo lang. Okay, about 1960s. Oo. Isang sintabo lang. May pakinabang pa. Ang ibig sabihin, kung titingnan mo ito, it is not the amount ang nakita ng Panginoon. Kasi, itong mayayaman, kung sobra, ay sigurado ako. Mas malaki yun. Di ba? Ang iba nga, dinidescribe describe 'yan ng ibang mga scholars nakalagay sa supot Noong nilalagay ang pera may mga coins nakalagay sa supot tapos ang mga mayaman kaya parang pinapakita talaga na mabigat 'yung dala nila Pakatapos, pagdating doon sa box na 'yun kring! kumakalagting napapansin na ng mga tao so kung tayo ang titingin doon, maaring ang obserbasyon natin, wow, ang laki ng ibinigay ni Don, si Don Mariano, si Don kung sino, Donya Consuelo, o kung sino pa. Kilala na mga tao, mayayaman na mga tao, na kung magbibigay, hindi sila mapapahiya. ba? Diba? So, Humalaki. Pero iba ang obserbasyon ng Panginoon. Ano you na know, sa obserbasyon na ito? dapat ma-check natin ang ating mga puso. Okay? Dapat ma-check natin ang ating mga puso. So, Jesus knows what kind of givers we are. Itong pangatlo. Next silang ito na preaching natin. Jesus knows what kind of givers we are. Alam ng Panginoon kung anong klaseng tagabigay tayo. Nababasa ng Panginoon. Sabi ko, nang binabasa ko ito, sabi ko, bakit itong binigyan ng pansin ng Panginoon? Maraming pwedeng obserbahan doon. Bakit ito? Kasi may lesson nga sa atin. Gusto ng Panginoon siguro na alamin natin bakit tayo nagbibigay. Why do we give? Ang tawag dyan, motive or motivations. Bakit tayo nagbibigay? Ay simpre pastor para bigyan. Kasi napakinggang kong preaching, magbigay ka ng isang kutsara, bibigyan ka ng isang pala. Adi ah, ayos yan ha. Isang kutsara, ang kapalit isang pala, ay di, hindi ako lugi. Para akong nagte ng piso, panalo ng 10 pesos. Ayun, talo ang loto. Anong ibig sabihin yan? Mayroong problema sa puso. Acceptable ba ka kaya sa Panginoon yon? What about doon sa sinasabi sa Malakay chapter 3? Bring ye all the tithes into the storehouse that there may be meat in my house and prove me therewith. Patunayan, papapurbahan niyo ako na kung hindi ko baga buksan ang mga bintana ng langit at buhusan ko kayo na wala na kayong mapagsidlan. Was it spoken by the Lord in order to motivate us to give? Hello? Was it spoken of the Lord? Sinasaybay ito ng Panginoon para mapilitan tayo, mamotivate tayo na magbigay dahil pag nagbigay ka, bibigyan ka rin. So parang nagkautang na loob ang Panginoon sa iyo. Di ba? Eh, kaya nagbigay ka sa akin, di? Sige, bigyan kita. Kinamot mo ang likod ko, kakamutin din kita. Di ba? Sa, san, sa sanlibutan, relationship, ganun eh. Okay? I scratch your back, you scratch mine. Okay? Nagbigay ako ng adobo, bigyan mo rin ako ng adobo. Ang problema, ang iba, ang binigay kangkong, ay naghihintay ng adobo na, na baboy. <laughs> But the point that I'm trying is, mga kapatid, para bagang mayroong tayong tinatawag yung, yung, ano, yung nagkautang na loob. Do you think nagkautang na loob ang Panginoon sa atin? O kaya, ang sinasabi ng Panginoon doon, I am the first giver. When you honor me, then I will honor you. Hello? Nakinig po kayo ng maigi kasi parang hair splitting yung difference yun. But you know, when we check our heart, makikita po natin yon. Kung ang motivation po natin ay para mas lalong dumami ang pera natin, anong ang tawag dyan? Covetous motivation. Okay? So why do we give? Basahin mo doon sa 2 Corinthians chapter 8, ginocode ko yun kangina sa inyo, basahin mo doon, they were giving because they are in abundance of joy. Puspos ng kagalakan sila. Saan galing ang kagalakan po nila? Galing sa bulsa nila? Eh, pobre nga sila eh. Galing sa sitwasyon nila? Eh, puno nga sila ng problema. In their deep poverty, and in their great affliction, the abundance of their joy lead them to liberality ah oh, na-enjoy nila ang Panginoon as the giver and that's why it's easy for them to give mga kapatid mga kaibigan very very important po 'yun if you are giving para makita lang ng tao pero ang puso mo wala naman sa Panginoon. Forget it. Sabi ng Panginoon, hindi ko 'yan kailangan. Ah, alam ba niyo, sabi ng Panginoon sa Psalm 50, if I, hung, if I am hungry, I will not ask from you. Sabi, "The cattle and the cattle fields are mine." Nabasa niyo 'yan? The cattle and the cattle fields are mine, meaning hindi kailanman nagkulang ang Panginoon at tayo ang magpupuno ng kanyang kakulangan. Don't do it. It will insult God. But rather you are enjoying the Lord more than material things and so you can give material things. Hello, may pagkakaiba? Yes. May pagkakaiba po 'yan. Why do we give? Because we are in love. Period. And kasi ang ang giving mga kapatid is an outflow. An outflow of what is inside. Okay? Kung ang hinahangaan mo ang Diyos, then expression ng paghanga mo, gusto kang mag-participate sa trabaho ng Panginoon. At hindi lang yun, material, pati ng time mo, pati ng buhay mo, gusto mong i-participate dyan. Why? Because you're in love. Subukan nga ninyo sa mga mag-asawa, ah, kayong mga misis, nagluluto kayo sa, sa mister ninyo, pero under obligation lang. Hindi naman kayo in love. Kailangan lang kasi yung mister ko pagdating, hahanapan ako ng pagkain. Hmm. sige na lang. Pagdating ng mister mo, oh, upo ka na dyan. Nakapista na, na. Ito, ito. Sige na, kain ka na. Do you think masisihan ang mister mo? Asawa ka o servant ka? Hello? Asawa ka o kasambahay ka? Kahit na nga ang kasambahay, kailangan maglingkod na mula sa puso. Sometimes we do not think of relationship, we only think of what we can do sa karelasyon natin. No, it's relationship. First of all, na-enjoy natin ang pag-ibig ng Panginoon. First of all, nakita natin ang ginawa niya doon sa cross ng Kalbaryo. Na tayo, hindi karapat dapat naibigin, inibig niya tayo, linigtas niya tayo, pinatawad niya tayo, libre yan, hindi natin trinabahuan, hindi natin yan binili, pinatawad niya tayo. We love Him because He first loved us. So you can answer now, why do we give? How do we give? Paano tayo, paano tayo nagbibigay? Out of pasubra? or we give with all our hearts. Kasi yun ang tinuturo dito. Hindi yung marami kaysa kumparasyon doon sa balo, kasi malaki nga may, may bigay ng mayaman. But you know, I have been 44 years preaching the Word of God, and I have seen a lot of people already, alam niyo ang mga mga hindi naman lahat ha, pero ang mga mga givers talaga na heart givers hindi hand givers lang nagbibigay ang kamay pero wala ang puso yung talaga nagbibigay na mula sa puso karamihan mga pobre na mga tao yeah itong isang kahig isang tuka minsan dalawang kahig isang tuka oh yun pa pero yung mga mapera tika muna bakit ako magbibigay? Hindi pa nga tapos itong bahay namin. Ah. Teka muna, tapusin muna natin ito. Panginoon, pag nakatapos ako nito, ito talaga magbibigay na ako. Pag nakatapos ang mga anak ko, magbibigay na ako. Pag nakatapos ako, magbibigay na ako. Pakatapos, uy, may pera na. Uy, may bagong SM. Nalimutan mo yung pangako mo. Mas nauna mo pa yung kailangan mo, kaya punta ka sa HM. How do you give? Out of the heart or just out of the hand? God sees the heart. Okay? And yun mga kapatid, again, we have to recheck our hearts and what is its effect on us. Anong epekto kung nagbibigay tayo? Ah, o siyempre pastor, masaya ako. Masaya ako. Kasi nakita nila, nagbigay ako. Pero anong epekto ang anong epekto sa finances mo? Anong epekto? Nawalan ka ng aircon dahil nagbigay ka? Hindi ka na maka makabayad sa suriko mo? Kasi ito, hindi mo na ako mag-aircon, tipid muna tayo kasi magbigay tayo. Does it hurt you when you give? Yung mga mayayaman, do you think nasira ang budget nila nang magbigay sila? Hello. Nasira kayang budget nila? Bawas na lang tayo pagkain kasi nagbigay tayo. Wala eh. Hindi yan. Nagbigay nga sila out of their abundance. Hindi naapektahan ang kanilang budget. Hindi naapektahan ang kanilang... May mga budget pa ngayon sa bakasyon. Di ba? May mga budget pa yan sa travel. Ito, budget. Pupunta kami doon. Pagta-travel uh, kami, punta kami ng Burakay. Ito ang kailangan namin. Pero walang budget na inilagay para sa gawain ng Panginoon. Pinagpalakpakan ng mga tao. Ang galing. Marami. Tumataging ting ang binibigay. Pero what about the heart? Mga kapatid, lahat po tayo harap sa Panginoon. Eh. You know, when we thought na we give, pero hindi tayo nasaktan, what I mean, hindi, hindi na sakripisyo, there was no sacrifice at all, then we would be thinking, ah, Ganun ba kaya ang Panginoon? Nang magbigay ba ang Panginoon ng kanyang bugtong na anak? Naghanap ba ang Panginoon doon ng mas, mas mahigit pa sana pero ayaw niyang ibigay? Sabi niya, tika muna, hanap ako dito. Mayroon pa kayang mas higit sa aking bugtong na anak? Pwede naman kayang ibigay ng Panginoon ang anghel? Hello? Pwede? Pwede kayang ibigay niya si Michael the Archangel? na siya ang papuntahin sa libutang ito, siya ang isilang sa berhen, siya ang lumaki na walang kasalanan, siya ang mamatay doon sa cross at mabuhay din ng Diyos. Kaya ba ng Diyos gawin yon? Eh bakit hindi si Michael? Bakit ang kanyang bugtong na anak na pinakamamahal niya? Bakit yun ang ibinigay? Naalala ninyo nang binabautismuhan ang Panginoong Kristo doon sa ilog ng Hordan, bumaba ang banal na espiritu na parang kalapate. And then, napakinggan ang tinig ng ama. Anong sinabi ng ama? This is my beloved son in whom I am well pleased. Ano ang ibig sabihin ng well pleased? Kinalulugdan ko, kinalulugdan ko ng buo. This is my beloved. This is the apple of my eye. E ngayon yun ang ibinigay. Sino ka naman? Sino naman ako na niya? But I am telling you, mga kapatid at mga kaibigan, nang magbigay ang Panginoon, it hurts Him. Right? It hurts Him? Wala ba ng emosyon ng Diyos nang sinasaktan ang Panginoong Isu Kristo doon sa cross ng Kalbaryo? Tinutusok siya, kinukot siya. Wala ba ng emosyon ng Panginoon? Nagsabi ba ang Panginoon, bahala ka dyan sa buhay mo? No bilang ama with that kind of emotion. Of course, saktan siya. But you know, he wanted to display his great love for you and for me. Isipan natin ito mga kapatid. When God gives, it hurts him. Because ang ibinigay niya, ang pinakamamahal niya. May irong awit, tinalimutan ko na lang. Yung sabi there were, There were times when giving and loving. Ganon. Uh, sometimes kano ang pagbibigay it hurts. Huh? But I will continue loving and I will continue giving. Nalas the last dito, are we giving bountifully or sparingly? Babasahin ko lang ang explanation diyan. 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Tingnan po niyo yung verse. But this I say, He who sows sparingly will also reap sparingly and he who sows bountifully will also reap bountifully. Ang pagbibigay ay parang katulad sa pagtanim. At sa pagtatanim mayroong pag-aani. Tama? Kung marami kang itinanim, marami kang aanihin. You know, one of the best designs ng Panginoon in order to let us know that He cares for us. Okay? Madaling dumami, madaling dumami ang mga hayop, ang mga isda, ang mga pananim kaysa tao. Tama? Nakakita kayo ng isang tao ng anak ng 1,000? Nakakita kayo? Wala. Pinakamalaki na siguro, apat, tapos napatay pa yung, ba hindi maka-exist eh. Pero nakakita kayo ng isda, ang isang isda lang halimbawa, ang isang mudfish, pag nanganak, pag nanganak siya, millions kung minsan yan, parang pinapakita ng Panginoon, hey, hindi kayo magkukulang. Magtanim ka. Pag nagtanim ka, ako magbibigay siya ng tamang harvest. And you know, giving is like that. Giving is like that. It is sowing. But you are sowing para sa eternidad. Para sa eternidad. Mayroon bang tao na gustong umani pero ayaw magtanim? Mayroon. Yung magnanakaw. Ayaw magtanim, gustong mag-ani. Mayroon kang itinanim? Manya maya ibang umani. So, mayroon nga nag nasabi sa akin, Pastor, grabe, nagtanim ako, pakatapos, halos kalahati. I hindi ko naman na kinabangan. Ninakaw na. Sabi ko, lagyan mo ng karatula. Lagyan mo ng karatula. Lagyan mo ng karatula. 30% lang po ang sa magnanakaw. 70% sa akin. May mga taong ganyan. But you know, sa program ng Panginoon, you sow, magtanim ka, then aani ka. Tanim ka ng konti, aani ka ng konti. Tanim ka ng marami, marami kang aanihin. Di ba? Katulad sa inyo na pag nanagdinigosyo. Di ba? Ganon din yun. So, ang ibig sabihin, principle ito, verse 7, Anong verse 7? So let, let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Yon, loves a cheerful giver. Mahal ng Panginoon ang mga nagbibigay na puspos ng kagalakan. Hindi kagalakan na dahil pinupuri sila kagalakan na mula sa Panginoon, na-enjoy nila at lumalabas yon sa mga kamay nila ang mula sa puso. Okay? Last, mga kapatid, Jesus commends a liberal giver. It's about the promise. It's about the rewards. Okay? Commends a liberal giver. Ano ba itong liberal giver? Okay? Generous ang tawag. Generous giver. Ano ba ito? Of course, it is giving out of love. Kaya mo bang sukatin ang pag-ibig? Pwede ba? May, na, may nakita ako noon na, na picture na ko bar isang, ano, isang na, parang figurine na oh, ganito. I love you that much. Anong ibig sabihin? If I say, I love you that much, ito, ang direksyon, West, ang direksyon east. Pwede mo bang mahanap ang dulo ng silanganan para i-connect mo at ma-measure mo sa dulo ng kalunuran? Pwede? Pwede? Sabi ko magandang ilustrasyon yun eh. Pero kung ang ilustrasyon mo, I love you this month, north to south, ay pagdating mo sa North Pole, ubus na ang pag-ibig mo doon. I love you with an infinite kind of love. And I believe, mga kapatid, mga kaibigan, ito ang dahilan bakit kinukumend ng Panginoon. This person, or ang widow na ito, may pag-ibig sa Panginoon na kahit na mawalan siya, it will not affect his love. Kahit na maghirap siya, it will not affect her love to God. Out of love. Hello? Hindi yung bibig lang. Then giving through faith on the great provider and rewarder. That is the last. Giving through faith. Alam ninyo, lahat ng mga commands ng Panginoon, almost all of the commands of the Lord, may condition. Katulad doon sa saripat, yung widow of saripat, sabi na, make me a cake first and you will see that the Lord will provide your needs. Bakit sinabi yung first Make me a cake first. Bakit kailangang unahin mo ako? Bakit hindi yung sobra? Eh, hindi na yung balo at sa kabata niya. Kung unahin nilang kanilang sarili, baka hindi na matirahan si ano, Elijah. Di ba? Pero ang mathematics ng Panginoon, unahin mo ako, then bahala ako sa iyo. Alam ko na alam niyan, Matthew 6, But seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you. And so, giving through faith, Nanampalataya ang balo na hindi siya pababayaan ng Panginoon. God cares for the widows. God cares for the birds. Tama? Ang mga ibon nga, hindi nagtanim, hindi nag-ani, nag hindi nagtipon sa mga bodega, pero pinapakain ng Panginoon. Pero hindi naman na nakatunganga yung ibon, ha? Walang nakadikwator na ibon tapos nakagano, no? Naghihintay lang ng uod. Hindi po. They used their abilities. They saw the opportunities and they took it and God bless them. So, ang point, mga kapatid, may mga pangako ang Panginoon na alamin natin. Ito, mga pangako ito. Proverbs 11.25 The generous soul will be made rich. Okay? And he who waters will also be watered himself. Wow! The generous soul will be made rich. Balik tari natin. The covetous soul will be turned into poverty. Na kayo ng mga tao na hindi na nga nag-ismile. Ha? Hindi na nag-ismile. Dahil ang nisip nila, naku, baka dinayahan ako. Baka dinayahan ako paglabas ng bahay. Medyo galit. Naka nakasakay sa kotse na may pang, ano, may pang bulletproof kasi baka pagbabarilin siya, wala siyang kagalakan. Puno siya ng kapanglawan. Do you want to be like that? I don't want to be like that. The generous soul will be made rich. Maybe not material things, yung balo, but you know, he's rich in good works. He is rich in joy, rich in peace and everything that money cannot buy, nandoon sa kanya. And he who waters will also be watered himself. Last, tapos na po tayo dito. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. So, the command is, honor the Lord. What does it mean to honor the Lord? Put Him in the pedestal. Ano ang ibig sabihin? Ilagay mo siya na siya ang number one. He is the center or the limelight ng lahat. Hindi ikaw, hindi ako. Meaning, kung ang Panginoon ang gusto nating maluwalhati palagi, then natural lang na kahit na sa material na bagay, uunahin natin sila. Actually, yan po ang word na tights. It is not obligatory in a sense na, oh, nagbigay na ako ng 10%, ng 10% ha? Panginoon, ha? bahala ka na dyan sa akin naman itong 90%. What kind of attitude is that? Alam mo ba na pag-ari ng Panginoon ng lahat? So kung magtatanong tayo, yung balo, binigay niya lahat, paano siya kumain? Kung mayroon siyang mga anak, paano niya pinakain yon? Well, he trusted God. He trusted God. But wag kang mag-isip na parang katulad din ngayon, ha? O kaya mag-isip ka na, Uy, sige, pag adating ko sa bahay, Withdrawin ko lahat ng pera ko, ibibigay ko. Ang bahay ko na ito, ipagbili ko. Pati ng lupa, ibigay ko para sa gawain ng Panginoon. Saan ka titira? Sa kalsada? God gave us common sense na magbigay yung mga, sa buko box, nakita nyo? They sold their lands and give. So, hindi naman lahat ng pag-aari nila. Binigay nila, ibinenta ibin, nila para, o kaya wala na sila ng matitira. No, it's not. But rather, ito, pag-aari ito ng Panginoon, kailangan ng Panginoon, I will not withhold. At sabi ng Panginoon, when you honor the Lord with your substance, with the first fruits, first fruits, unang bunga, of the Lord itong promise, tapos na po tayo dito. So your barns will be filled with plenty, and your vats will overflow with new wine. That's the promise. Your barns will be filled with plenty. At mga kapatid, mga kaibigan, that is literal. And of course, it gives us also a figure for that. It is overflowing provision and satisfaction from the Lord. Mga kapatid, mga kaibigan, our God is a God who knows what we need and who provides what we need. Hindi ka dapat mag-worry kung ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak ipagkakait kaya niya ang material na bagay? You can read it in Romans chapter 8 verse 31. Hindi nga niya ipinagkait ang kanyang bugtong na anak. Surely, hindi niya ipagkakait ang kailangan natin. So, wag nating limitahan ang puso natin kung umibig. Okay? Let your heart be overflowing with joy and with love then your hand will just follow the lord bless us